Hi guys, ako nga pala ulit si Adam. Ang ituturo ko ngayon sa inyo ay paggawa ng kimchi o yung Korean cuisine. So, samahan niyo ako guys. Tara! So, sa paggawa ng kimchi, ito ang mga sumusunod na ingredients na kailangan niyong ihanda. Number 1, spring onions. Number 2, Chinese cabbage. Number 3, carrots. 4, kailangan nyo din ng radish. At chili powder. Kailangan din ng luya. Ng sesame seeds. Onion. Garlic. Flour. At ang shrimp paste. Itong shrimp paste na gagamit natin is fry na siya. So yan po yung sinet ko na ingredients na prepare natin sa paggawa ng kimchi. So depende sa inyo kung gaano kadaming kimchi yung gusto nyong i-provide. Sa akin ito lang pang starting ko na ingredients. So simulan na natin. So ito po yung mga nahiwa natin mga ingredients na sahog sa paggawa ng kimchi. So iniwan na po natin mga spring onion. Mga ganito po kahaba siya. Ito po yung garlic, onion, yung ginger. So sa radish po saka sa cabbage, binabad na po natin siya sa tubig at linagyan natin ng asin para matanggal yung crispiness. So ibabad natin siya for 30 minutes. Para hindi siya masyadong malutong. So, ready na po tayo magsimula. Maganda na po tayo ng ating Tupperware. So, ito po yung ginawa nating flour kanina. Lagyan natin ng tubig. So, kuha tayo ng half part na ito at ilagay sa Tupperware. Huwag nyo munang ilagay lahat. Kalahati muna. So, spread out nyo po siya. Pagkatapos naman po, isunod po natin ang chili powder. Sa chili powder po, kahit ano pong klase ng chili powder, ang pinili po natin is Indian chili powder para mas maanghang ang lasa. So kumuha lang tayo ng 1 tablespoon at i-mix na natin siya kasama yung flour. So, dagdagan po natin ng konting tubig. At ituloy lang natin i-mix yung ating chili powder at yung ating flour. Ngayon po, isunod na po natin ang ating sesame seeds.
So kumuha din po tayo ng part lang ng sesame seeds. Huwag niyo po ilalagay lahat para ma-mix ng todo. So yan po, dagdagan po natin ulit ng flour. Dagdagan na po natin ulit ng chili powder. So kapag nahalo na po natin, dagdagan po ulit natin siya ng sesame seeds. So yan po, susunod na po natin yung ating chop na onions. Ihalo din ulit natin ito. Ilagay na po natin yung ating bawang. Ilagay na rin po natin ang ating chopped ginger.
o yung luya kung tawagin. Ilagay na rin po natin ang spring onion. Ibuhos na po natin lahat ng ating spring onions. Ihalo po natin ito ng dahan-dahan lang para hindi madurog yung ating spring onions. Dagdagan po ulit natin ng flour. At dinagdagan po ulit natin ng chili powder. Ilagay na rin po natin ang ating carrots. Tinanggal na po natin ang ating kutsara at ating minix gamit ang ating kamay. Nilagay ko na rin po ang ating radish. So, ilagay po natin ito sa malaking lagayan para mahalo natin ito ng mabuti.
Sa paghalo po nito, dahan-dahan lang po para hindi po madurog ang ating mga sangkap. So yan po, dinagdagan po ulit natin ng flour para mas maging malapot ang ating kimchi. Nag-add ulit tayo ng chili powder. At konti pang sesame seeds. Idagdag na rin po natin ating shrimp paste. At idinagdag ko na rin po yung ating natitirang mga cabbage. Tikman na po natin ito. Lagyan po natin ito ng konting asin. At kung ready na po, pwede na po natin itong isalin sa malinis na garapon. So yun guys, tapos na ating kimchi. So papakita ko sa inyo. So ayan po yung finished product natin. So pag natapos yung ilagay sa jar, o kahit sa anong jar, set aside nyo lang siya sa room temperature for half day. Pagkatapos nyon, ilagay nyo na sa refrigerator. So yun guys, sana pa ay natutunan kayo sa paggawa ng kimchi. At for more videos, please hit like and subscribe to my YouTube channel. Thank you guys for watching. Again, this is Adam. See ya!